ang top secret mo? DJ, ang naka-virgin sa akin ay yung tita ko. I was 18 years old back then. Yung alam mo, yung tunnel sobrang skip pa yung tunnel kasi alam ko nga 5 to 6 years. So, nung pagpasok sa tunnel, alam ko talaga wala ibang pasok. Hindi ko maisip na ang habol lang sa akin ay yung sex lang. Kasi ang problema kasi doon, ang challenge kasi doon, VJ, na nabuntis kasi siya. Guilty na parang pasasalamat na din sa mga kasi nga, siyempre parang kahihiyan yun pag may malaman nga. Isang malamig na gabi para sa ating lahat mga kabisyo sa oras natin ngayon na 8:59 PM sa buong kapuluan. Kabisyo, isang usapin at isang problema na dapat hindi natin nino-normalize. At dapat meron tayong mga bagay na natututunan sa sitwasyon na napapakinggan natin. Itong problema na napakinggan natin nakarang araw sa Top Secret ay may isang lalaki na pumatol sa kanyang tiyahin o sa kanyang tita. Sa edad na 18 taon, ang mismong tiyahin niya ang nag-virginize sa kanya. Mga kabisyo, sana sa mga nakakaranas nito, sa mga taong nakakarinig sa ating programa, huwag natin ikatakot na mag-open tayo sa magulang natin o sa mga kakilala natin kung nakakaranas ka ng ganito. Hindi po normal at hindi po maganda na pumatol ka mismo sa iyong kamag-anak. Mapaligal o moral na aspeto man yan, hindi po nararapat tayong pumatol. Kaya sana po sa mga nakakaranas at sa mga makakarinig ng ating top secret patungkol sa nag-virginize sa kanyang pamangkin, ay maging aral na po sa atin to na hindi po maganda na pumatol tayo sa ating kamag-anak. Bukod dyan mga kabisyo, mamaya din po tayo'y magkakaroon pa rin ng top secret na pwede po kayong tumawag sa amin. Pero bago ang lahat, pakinggan na muna natin ang isang magandang kwento na naman na babasahin sa atin ng Basa Princess na si DJ Rocky Terra. Ikaw ba kabisyo ay palasuway o hindi marunong sumunod sa iyong magulang? Lalo na sa mga habilin o mga payo ng nanay mo. Alam mo kabisyo, isang nakakalungkot na kwento ang inyong mapapakinggan dahil isang kabisyo ang nanalangin na mamatay na lang ang kanyang magulang. Mamatay na lang ang kanyang ina. Dahil nagmumukhang sagabal, nagmumukhang hadlang ito sa kanilang buhay. Alamin natin ang storya ng isang kabisyo natin dito sa Top Secret. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo na si Titangelo. Kasama pa rin ang Basa Princess natin na si DJ Rocky Terra. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret